Go on.
Era mais lá.
Bogotá. Bagaimana? Vai, Bruno.
Ano, nakaluto ka na? Nakaluto ka na? Huwag mo tawag. Huwag mo tawag.
Yaman mga. Dua kong pera mga akin. Dua kong pera mga akin. Alam mo, malamit na ba? Kung pera. Alam mo tayo. Kasi di ba mo pa yung may gusto din? Lagi ito na.
kami tataw. Pinapok ko sa ano lahat. Panahon lang ako. Yung story to say, Alam ikaw. ano yan? Course ano yun? Parang Ang buhulang lang sinigil, pati natapos ka na doon. Hindi wag makapel ka sa sita. yung hindi ko niya ano. Hindi ko makaisip. Tama. Huwag ka na ba gusto? Grabe na. Naging ka na ba dito? Yeah. Yan o, may mga kuma na natin no. And also, no.
Sarawan. Open man. No. Ito naman, ano, tulog sila.
Bugoy. Bugoy man ako tubig. Bugoy. Tayo naman ako tubig.
Wala ka. Madali namin ka. Hindi. Kaya